Narinig ka po ito. Kain niya. Na? Hindi na? Yes. Takman-tam. Yung kaputol ko, kita lang ko eh. Sakto-sakto kaya matalanan ni kasawa na. At sa amin, kapag-supas lang tayo, tao-tao manis ba? May nagapit ka lang, nilakpya ka lang. Nilakopya ka lang. Kaya po, madam, kaputol! Da! Hindi kaya mo yung kaputol ko. Baka nito ah. Baka nasabi mag-lock. Ay, titigil pa naman. Baga ko. Ang siyempre, pakain-kain mo ganun. Ganun na ba? Kaya po ba, mga tamang... So, pag yung mabilis ang mga na 5 minutes na ako. 5 minutes na ako ng kaputol ko. Muling malugod na kalakon. At dyan yung bilis ang mga sopas, 5 minutes na ako. Okay, Amo mo kanta. Sorry, dami eh. Ulam ng imon yan. Laksa pa dala. Anak ko, sobra na ako. Ako lang. Ay, di bala ako sa. Padala niyo ko pang ulam. So, istunay ng kaya ka na niyo. Nagkapo to, yan. Kaya ka mong tangi kaya, ikapo saan to. Na? Sa bagay ah. Mata po. Medyo pakaya tayo ng kaputol ko. Salamat.